Mga idol, may bago na naman tayong balita. PNP, ni-raid ang armory ng CPP NPA sa Laguna. Yan ang pag-uusapan natin, pero bago yan, kung bago ka lang sa aking channel, ay huwag mong kalimutang mag-like at subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. Ang Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group o PNP-CIDG kasama ang local police unit ng Calabarzon ay kinumpiska ang mga high-powered firearms, ammunitions and explosive sa Laguna. Ayon kay PNP Chief Police General Debold Sinas, ang suspected armorer ng CPP NPA Special Partisan Unit ay ang subject sa search warrant na isinagawa ng operatiba sa Barangay Market Area, Santa Rosa, Laguna, bandang alas 6:30 ng umaga. Ang respondent naman para sa warrant of arrest ay si Martes Santos David alias Teacher Lali. Bagamat hindi natagpuan ng respondent at walang nahuling suspect, ay na-witness naman ng mga barangay officials ang inventory ng mga high-powered firearms. Kabilang na nga po dito ang isang M1 caliber 30 carbine, isang M2 caliber 30 automatic carbine, isang Bushmaster rifle, isang unit ng M16 rifle, 3 caliber 45 pistol na may 38 live ammunition. Meron ding 9 rounds para sa 40mm grenade, 15 piraso ng improvised anti-personnel mine, isang piraso ng improvised anti-troop carrier mine, 3 piraso ng improvised claymore mine, isang piraso ng claymore mine, isang unit ng laptop na may kasama pang charger, 4 na envelope na naglalaman ng mga dokumento, at iba pang materyales na ginagamit upang makagawa ng improvised explosive device tulad ng wires, switches, blasting caps at detonating cord. Sa mga nakumpiskang dokumento ng CPP-NPA, nakita rito ang 19 na CPP-NPA-NDF internal publication at training materials para sa Fundamental Communist Course at Advanced Revolutionary Warfare. Mga idol, magandang aksyon nga po ito na kumpiskahin ang mga armas ng nasabing teroristang grupo upang hindi na sila makapaminsala. Kayo mga idol, anong masasabi nyo? Comment down below for your thoughts and opinions. At yan nga lang po ang balita natin ngayon mga idol. Maraming salamat sa panonood. Huwag nyo rin kalimutang mag-like at subscribe ng suporta sa ating channel. Mabuhay kayo mga idol!